Kilalang vlogger na si Rose Martin nag-file ng Certificate of Candidacy bilang konsehal sa unang distrito ng Maynila. Sa kabila ng yamang tinatamasa ni Rose Martin, ano pa kaya ang posibleng niyang maitulong sa Maynila at ano kaya ang reactions ng mga netizens ukol dito? Tara pag-usapan natin. Pero bagong lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, lagay mo ko sa iyong favorites at i-share mo na rin. Maraming salamat. Sa pag-file ni Rose Martan, pamulaklakin o mas kilala bilang Rose Martan, ng kanyang kandidatura bilang konsihal sa unang distrito ng Maynila. Nagbigay ito ng malaking reaksyon mula sa mga netizens. Maraming tao nag-express ng kanilang opinion sa social media na may iba't ibang pananaw ukol sa kanyang desisyon. Isang bahagi ng mga netizens ang nagpakita ng suporta kay Rose Martan. Sinasabi nila na ang kanyang background bilang isang social media personality at vlogger ay nagbibigay sa kanya ng koneksyon sa kabataan at mas nakababatang henerasyon. Ang ilan ay umaasa na ang kanyang plataforma ay makakapagdala ng mga makabagong ideya at solusyon sa mga isyo na kinakaharap sa kanilang komunidad. Sa kabilang banda, may mga netizens din na nag-express ng pagdududa tungkol sa kakayahan ni Rose Martin na nagampanan ang tungkulin bilang isang public servant. Ang ilan ay nagtatanong kung sapat ba ang kanyang karanasan at kaalaman upang harapin ang mga hamon na dala ng pagiging konsehal. May mga gumagamit din ng mga pagkakataong ito upang ihambing siya sa iba pang mga politiko, lalo na ang kilalang personalidad na pumasok din sa politika. Ang ilang netizens ay nagsasabing dapat siyang patunayan ang kanyang sarili, hindi lamang bilang isang influencer kung hindi bilang isang tunay na leader. Nakdoon siya na. Sabi ko saglit lang na eh. Punta ka muna doon, nagbablog si daddy. Punta ka muna kay inang, please. Kung sakaling mananalo si Rose Martin sa halalan 2025, may ilang posibleng kontribusyon siya para sa unang distrito ng Maynila. Bilang isang social media influencer, maari niyang gamitin ang kanyang platform upang mapalakas ang komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa mga residente. Makakatulong ito upang mas maging bukas ang gobyerno at mas madaling maiparating ang mga programa at proyekto. Ang kanyang exposure sa digital world ay maaring magdala ng makabagong ideya. Para sa pag-unlad ng distrito, maaari siyang maglunsad ng mga proyekto na nakatuon sa teknolohiya at inovasyon tulad ng e-governments, initiative o digital literacy programs para sa kabataan. Kung siya ay magiging bahagi ng lokal ng pamahalaan, maaaring niyang digyang diin ang mga isyo na mahalaga para sa kabataan tulad ng edukasyon, trabaho at mental health awareness. Ang pagkakaroon niya bilang boses para dito ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago. Sa kabuuan, si Rose Martin ay nagdadala hindi lamang ng bagong mukha kung hindi pati na rin bagong ideya at perspektibo para sa unang distrito ng Maynila. Kung nagustuhan mo ang vlog ko neto, mag-follow ka na sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, lagay mo ko sa iyong favorites at i mo na rin. Maraming salamat. <laughs>